Good morning mga amigo. Basta kayong lahat. Andito po ulit tayo sa bukid ngayon. Kasi magpapaabuno tayo ng palay. Yan yung palay natin. Inispera na nila kayo sana yan kanina ng pamatay damo kaninang umaga kasi ngayon lang umaraw. Ayan medyo may araw na. Ito yung abono na binili natin nakaraan. Ayan 10 sako. Abono namin ni Kasani ngayong araw. Ayan si Kuya. Ay banting ba unahin muna namin dito sa taas. Ayan. Nagpunang pa si tatay ko. Bakit? Saan yung magtatanim? Ay, yung dito. Sa akin din ko. Kaya tatanim ko pa. Hindi na ba huli yun? Ay, pwede naman Pwede na. Gusto pa lang. Gusto mga September, August 15. Pwede pa. Madali po yan. Bakit? Yung punla ni JR, ubos na? Binenta niya. Yan po, sasakay muna namin sa tricycle yan. Ano sa likod mo? Nahirapan na. Pakain muna si Kasani ng baka, yun. Ini na ako lang kulja ay. Dalawa lang taon? Saka yung lang taon? Ito natin lamian ng ano? Markang bulaklak. Hindi naman yun. Sukal Hindi naman yun. Parang mo. Ay, bro. Parang mo. Okay na yun. Sukal, no? Masarap ba?
mga amigo, natapos na namin itong ano, kalahati. Dito, tayo hanggang doon, kabilang ano, pasada. Dalawa't kalahating sako na kami. Tapos yung tatlo doon sa baba. Mas malawak doon. Mga amigo, nakalahati na kami dito sa baba, yung malawak na taniman natin ng palay. Ano, nabutan pa kami ng ano, ambon. Nandun na kami sa gitna. Yan sila kay Sunny, napasan yung abono. Mga amigo, natapos na kami mag-abono dito sa ano, sa palay natin, yan o. Kasi ng timba. Tapos na natin lahat yung ano, 5 kalahating sakong abono. Ano, babad na babad sa tubig, tapos inabunuhan. Buti maaraw na. Ano, uwi na kami ni Kasani mga amigo. Yung kaya nga mas maganda yung una, no?
Kala ko tuloy-tuloy yung ulan kanina. Ano? Lubog na lubog sa tubig yung palay natin. Walang damo yan, walang damo.